Ate Kay, hindi na ako magpapasikot-sikot Kung baga tutumbukin ko na agad para diretso na ako sa mundo kong makulay na punong-puno ng kalituhan at buhay. Bi ako. Bisexual. Silahis. At kung ano pang term ang naiisip ng mga nakakarinig sa'yo. Medyo komplikado ang kwento ko, Ate Kay. Kasing komplikado ng pagkatao ko. Tawagin mo na lang akong George. At least, pwedeng tunog lalaki o babae ang pangalan. Kumbaga, safe na safe sa phone book. George for Georgina. 28 years old ako ngayon at nangyari ang kwento kong ito 2 years ago. Siguro nakamove on na talaga ako dahil kaya ko nang ikwento sa ibang tao ang pangyayaring ito ng buhay ko. Sabi ko nga wala na akong pasikot-sikot. Hindi ko nahahabaan ang intro. Office mates kami ni Sam. Safe din, no? Pwedeng babae, pwedeng lalaki. Pero Sam for Samuel. Sobrang close kami. As in. Naging close kami dahil unang kita ko pa lang sa kanya, tumibok na ang bakla kong puso. Kaya gumawa talaga ako ng paraan para mapalapit sa kanya. Pinakilala siya ng isa sa mga office mate ko. Matangkad si Sam. Tisoy, balbon, yung tipong 2 araw lang di mag-ahit ay may balbas na agad. Maraming nagkakagusto kay Sam, Becky man o girl, na hindi naman nakakapagtaka dahil makalaglag brief o panty. Depende siguro sa suot. Pero syempre, hindi ako papakabog. Makikipagsabayan talaga ako. Kaya gumawa ako ng paraan para makasama ko si Sam sa isang inuman. Madalas ka ba dito? Ha? Ang sabi ko, madalas ka ba rito? Hindi. Actually, first time ko dito. Niyaya lang ako ng iba nating friends kaya sumama na lang din ako. Lakas mo palang uminom, no? Ano yon? Sabi ko, lakas mo rin palang uminom! Hindi naman. Nasa kondisyon na siguro ako at ganado kaya medyo na parami inom ko. Ikaw nga ang malakas uminom dyan Ha? Sabi ko, ikaw nga malakas uminom dyan. Alam mo, mas okay siguro kung sa labas tayo magkwentuhan. Iwan muna natin sila dito. Di tayo magkarinigan Sige, tara. Mas tahimik naman siguro dito. Mas magkakarinigan tayo. Okay ka pa ba? Okay lang naman. Pero medyo may amats na rin. Ikaw? Ang totoo, lasing na. May iba pala ako. Medyo personal ng konti, ha? Okay lang? Depende. O sige, kapag pwede sagutin, sasagutin ko. Ano yun? May girlfriend ka na? Ha? Ang sabi ko, may girlfriend ka na ba? Girlfriend, jowa. Baka kasi mamaya pagpasok ko bukas, may bigla na lang sumampal sa akin Wala naman. Uwe! Sa gwapo mong yan, wale! Baka naman pihikan ka lang. Choosy, masyadong mapili, mataas ang standard. Hindi naman. Pero, di lang talaga kasi madali. Mahirap talaga ang may karelasyon. Totoo yan. Dami mong i-consider talaga. Hindi lang yon. Ano pa? Ano ba yan? May epekto na nga yata ang alcohol sa katawan ko Wala. Hayaan mo na yon. Ano nga yun? Dali na. Tayo lang naman ang nandito Promise, tayo lang makakaalam Promise. Swear. Sumpaman. Oh, ayan nakataas pa ang kamay ko. Sige. Para magaan din naman kasi ang loob ko sa'yo Oh, game na. Ano na nga yun? Bye ako. Ha? Bye. Silahis. Os! Kailan pa? Matagal na.
Kaya pala wala kang jowa? Pero okay na yun. Carry lang. Ako nga lantad sa mga utaw na ganito talaga ako eh. Wapa Kels, this is me. I'm happy. Ikaw lang nakakaalam niyan ha. Promise mo, secret yan. Promise. Mamatay man ang lahat ng chismosa na may hilig mangialam sa buhay ng may buhay. Tara, pasok ulit tayo sa loob. Inom tayo. I-celebrate natin ang pag-amin mo sa akin. Tara na, dali. Ate Kay, aaminin ko medyo na-turn off ako ng konti kay Sam nang malaman ko na paminta siya. Pero sa kabilang banda, natuwa na rin ako kasi nakakita ako ng tsansa na pwedeng maging kami, na magugustuhan niya ako. Kaya kung dati naiirita ako sa mga babaeng umaaligid kay Sam, ngayon pinagtatawanan ko na lang sila dahil alam ko ang totoong pagkatao niya. Pero syempre, may kompetisyon pa rin dahil may posibilidad na magkagusto din sa babae ang lola mo. Kaya naman Ate Kay, umariba na ako sa pagpapaganda at pagpapakita ng aking ginintoang asal. Talagang pinilit kong kunin ang atensyon niya pero syempre, sariling kayod. Hindi ako pwedeng magpatulong sa iba dahil wala namang may alam na ganun si Sam. Para nga akong ewan eh. Hindi nga ako nanligaw ng babae pero para akong lalaki na nag-iisip ng paraan para mapasagot ang natitipuhan ko. Pero hindi ko naman pinapahalata na nililigawan ko siya. Kumbaga Ate Kay, kinukuha ko muna yung loob niya. At kapag yun ang nakuha ko, shoot sa banga ang beauty ko dahil hulog na siya sa aking bitag. At once na nabingwit ko siya, wala na siyang dahilan para tumanggi pa. Hahamakin ko ang lahat, mapasakin lang siya at sisiguraduhin kong hindi siya magsisisi sa piling ko. Masyado bang mapusok, Ate Kay? Well, ganun ako eh. Bigay todo. Effort to the max. At least wala akong pangihinayangan dahil ginawa ko ang lahat. O paano Sam? Uwi na ako ha. Ingat ka. Nagmamadali ka ba? Hindi naman. Bakit? Doon muna tayo sa may table ko sandali. May tatanong lang ako. Okay, sige. Go na! Ano naman yun? At parang emergency meeting naman to? Kinakabahan naman ako sa'yo. Ano? Sabihin mo na, dali. Kala ko ba di ka nagmamadali? Pwede bang maupo muna tayo bago tayo mag-usap? Sure. O ayan, nakaupo na. Ano na yun? Game! Tanong ko lang ha. Bakit parang sobrang bait mo sa akin? Ganun naman ako sa lahat eh. Hindi eh. Nararamdaman ko, espesyal talaga ako sa'yo. Prangkahan na tayo. May gusto ka ba sa akin? Wow ha? Kung makapagtanong, masyadong diretso. Parang reporter lang ang peg. Yung totoo. Para kasing sa ginagawa mo, nililigawan mo ako eh. Hindi naman sa kakapalan ng mukha ha. Pero yun talaga kasi ang nakikita ko sa mga ginagawa mo sa akin. Ano ka ba? Paano mo naman nasabi yan? Malisyoso ka lang? Paano ba naman? Tingnan mo ha. Mas nauunang matapos ang shift mo. Pero hinihintay mo ako hanggang makauwi ako. Nung birthday ko, nagpunta ka pa sa bahay at nagdala ng cake at wine. Kapag may company reports ako na hirap akong gawin, ginagawa mo. Nung nagkasakit ako, halos maya't maya tawag ka ng tawag sa akin para kumustahin ako. Dahil ayaw kitang papuntahin sa apartment dahil baka mahawa ka. Ilang beses ka nagpa-deliver ng pagkain para kamo lumakas agad ako. Tapos sasabihin mo, ganun ka sa lahat? Parang di naman eh. Yung totoo, George. Okay, sige. Teka lang. Iko-condition ko muna ang isip ko sa rejection na matatanggap ko sa'yo. Ha? Ano? Oo na. Gusto kita. Nung una pa lang kitang nakita, gusto na kita. Nagustuhan pa lalo kita nung umamin ka. O ano, sasabihin mo di mo ako type. Friends lang tayo dahil iba ang trip mo. O kaya ayaw mo muna makipagrelasyon.
Okay lang naman, Sam. Maiintindihan ko kahit masakit. Pero sana friends pa rin tayo. Sorry kung OA ang mga ginawa ko sa'yo. Gusto ko lang din naman ma-express ang feelings ko eh. Mahirap kasi kapag tinatago. Ganun kasi ako eh. Kapag gusto ko sinasabi ko, pinaparamdam ko. Ayaw ko na may pagsisisihan ako kung bakit di ko ginawa yung mga bagay na dapat sana ginawa ko. Kaya kung... Gusto din kita. Ha? I like you. Totoo. Oo nga. Will you be my partner? Oo naman. Pero, totoo ba to? Totoo. Pero, secret natin to ha. Kasi alam mo naman na wala nakakaalam ng sitwasyon ko. At kung ano talaga ako. Promise! CR tayo? Ha? Kasi nawiwiwi ako sa kilig eh. Ate Kay, ang ganda ko lang ng mga panahon na yun. Walang tapon sa lahat ng effort na ginawa ko para kay Sam. Pero hindi madali ang relasyon namin dahil kailangan lumabas na magkaibigan lang talaga kami sa opisina. Pigil lahat ng kilos ko. Kapag pauwi lang kami nagkakaroon ng oras ni Sam dahil sabay kami sa kotse niya at hinahatid naman niya ako sa tinutuluyan ko. Pero parang ang dami ko pang hindi alam tungkol sa kanya. May mga pagkakataon na parang naguguluhan ako sa mga kinikilos niya. At alam ko, Ate Kay, na may tinatago siya sa akin. Alam kong may hindi ako alam tungkol sa totoo niyang pagkatao. Sa totoo lang natatakot ako, Ate Kay, noong mga panahon na yon dahil baka biglang makaapekto sa aming dalawa ang nililihim na yon ni Sam. Pero dahil mahal ko siya, pinilit kong maging bulag sa lahat ng mga bagay na nakikita ko na parang hindi okay. Iyon ang hirap pag nagsimula ang lahat sa lihim. Marami tuloy dapat itago at ang mas mahirap lang, Ate Kay, parang sa akin mismo may sinisikreto si Sam. Dumating nga ako noon sa tagpong hindi makatulog kakaisip kung ano nga ba talaga yon. Minsan naman, magkasama kami pero parang wala ako sa sarili kasi natutulala ako. Napapaisip tuloy ako dati kung tama ba na nakipagrelasyon ako sa isang tao na parang ang gusto ay patago lahat ng bagay. Siguro takot lang kasi takot ako mawala sa akin si Sam. Takot ako na baka kapag may katotohanang lumabas, magkakaiwalay kami. Mahirap, nakakatakot pero kinaya ko dahil sa nararamdaman ko para sa kanya. Mahal ko eh. E di tiis-tiis na lang. Ate Kay, ang dami kong tanong na alam kong si Sam lang ang makakasagot. Tulad na lang ng, totoo bang wala pa siyang nakarelasyon na iba? Bakit hindi niya kayang ilantad na kami? Bakit kailangan patago lahat ng kilos namin? Bakit hindi ako pwedeng basta-basta pumunta sa totoo niyang bahay bukod sa apartment? Lahat ng yon, Ate Kay, naglalaro sa isip ko. Para akong nasa isang game show na hindi ako sigurado kung mananalo ba ako. Para akong nasa isang sugalan na hawak ko na ang baraha pero wala pa ring assurance na nakakalamang na ako. Ito yung feeling na walang security at ang hirap. Ilang linggo pa ang lumipas, pinagbigyan ko si Sam na kung ano ang nakasanayan namin na setup. Pumayag ako sa simula pa lang na gano'n ang sistema namin. Kaya dapat pangatawanan ko rin talaga. Kailangan ko rin kasi siyang protektahan, Ate Kay. Siyempre naman, sino ba naman ang gustong masira ang isang tao na mahalaga sa'yo, di ba? Yun nga lang, ako ang mas nagsasakripisyo kasi ako all out sa kanya. Uwapakils ako, kumbaga, kasi mas mahalaga sa akin na maramdaman ng partner ko na importante siya at mahal ko siya. Pero Ate Kay, lahat ng bagay may sukdulan. Hindi ko rin natiis
Kaya naman kinompronta ko na si Sam. Sam, 5 months na tayo, di ba? Teka, 1, 2, 3, 4... 5 nga. Bakit? Magagalit ka ba kung magtatanong ako? Tungkol saan? Tungkol sa'yo. Tungkol sa atin. Kung ano na tayo. Unahin mo na yung sa atin. Ano yung gusto mo malaman? Ano ba talaga tayo? Sino ako sa'yo? Tayo. Ikaw at ako. Mahal kita. Mahal mo ako. Yun. Ganun. Ano ako sa'yo? Ano ba naman yan, George? O sige, yung tungkol na lang sa'yo kung ayaw mo nang sagutin ang tanong ko tungkol sa sarili ko. Kung ano ako dyan sa buhay mo. Anong tungkol sa akin? Sino ka ba talaga, Sam? Ano ba ang meron sa'yo na di ko alam? At bakit di ko pwedeng malaman? Mahabang kwento. Handa naman ako makinig. Kahit gaano kahaba. Gusto ko lang malaman ang totoo. Baka masaktan ka. Ayos lang. Okay lang. Kesa naman magmukha akong tanga dahil wala akong alam. Makikinig ako. Sige na. Simulan mo na. George. Huwag ka na mag-isip ng magandang salita para maipaliwanag ang totoo. Sabihin mo ng diretsyo. Please. May kalivin ako. Lalaki? Bakla? O babae? Babae. Bakit ka ba nakipagrelasyon sa akin? Dahil sinunod ko nararamdaman ko. Alam ba niya? Hindi. Anong plano mo? Hindi ko pa alam. Nalilito ako. Habang buhay ka na lang bang magtatago? Gusto kong umamin. Pero di ko alam kung paano. Magpakatotoo ka. Kung kailangan mo ng tulong, tutulungan kita. Nahihirapan na rin ako, George. Ang hirap-hirap. Ipakilala mo naman ako sa kanya. Gusto ko lang siyang makita. Ipakilala mo ako as your friend. Ganun lang. Huwag na muna ngayon. Pero gagawa rin ako ng paraan. Hindi ko na rin kayang habang panahon na magkunwari. At pati ikaw nagsasakripisyo ng dahil sa akin. Okay lang ako. Mas okay ako ngayon dahil alam ko na ang totoo. Basta, mahal kita. Alam mo yan. Dumaan muna tayo sa kahit anong resto bago mo ako iatid. Kain muna tayo. Hana. Nasaktan ako sa sinabi ni Sam pero natuwa na rin ako dahil parang ako ang naging dahilan kung bakit niya hihiwalayan ang ka-live-in niya. Makasarili lang ang drama, no? Pero yun talaga ang totoo kong nararamdaman. Medyo nagkaroon ako ng peace of mind, Ate Kay, matapos aminin sa akin ni Sam ang totoo. At least, nung mga panahong yun, alam ko kung saan ako lulugar at kung ano ang sitwasyon naming dalawa. Pero mahirap pa rin masyadong umasa dahil baka bigla na lang piliin ni Sam ang ka-live-in niya kaysa sa akin. Siyempre, si Lies nga siya. May posibilidad na ma-inlove siya sa totoo na babae. Pero habang hindi pa yun nangyayari, susulitin ko muna ang pagkakataon namin ni Sam. Oo nga at nalilito pa siya sa gagawin niyang desisyon pero alam ko naman na sa pagkalito niyang yon, isa ako sa mga dahilan. Patunay lang na may nararamdaman talaga siya sa akin. Ate Kay, pwedeng husgahan ng mga nakikinig sa'yo ang aking pagkatao at ang pagkatao namin ni Sam. Pero ito lang ang masasabi ko. Tulad nyo, may puso rin kaming tumitibok na marunong masaktan, matuwa at magmahal. May utak din kami na nag-iisip at gumagawa ng desisyon. In short, tao rin kami. Ilang linggo pa ang lumipas mula ng aminin ni Sam sa akin na may ka-live-in siya na babae. Unti-unti na siyang nakakabuo ng desisyon at susunod niya na gagawin. Sinabi niya sa akin na aamin na raw siya sa kanyang ka-live-in. Aya na lang daw ang itawag natin sa kanya.
Sasabihin na raw niya kay Aya ang totoo niyang pagkatao. Wala na raw siyang itatago dahil nahihirapan na siya. Ang totoo, Ate Kay, kinakabahan din ako. Paano kung hindi siya pakawalan ni Aya? Paano kung gumawa ng paraan ng babaeng yon para wag siyang hiwalayan? Paano kung magpanggap siyang buntis at pikutin si Sam? E di ako yung mawawalan. Talo ako dun. Parang sinampal sa mukha ko na wala talagang laban ng katulad ko kapag babae ang katapat. Madalas namin pag-usapan ni Sam ang magiging plano. Sinabi niya na sumama na lang ako kapag umamin siya dahil baka ang isipin daw ni Aya ay nagdadahilan lang siya at ginagawa lang niyang dahilan ng pagiging bisexual niya. Hanggang isang araw, nagdesisyon na kami na pumunta at umamin kay Aya. Aya? Aya? Oh, Sam, ginabi ka yata ngayon. Sino yung kasama mo? Si George. Tara, George. Pasok tayo. George, si Aya. Aya, si George. Hi, Aya. Kumain na ba kayo? Hindi kasi ako nakapagluto ng marami. Hindi ko naman alam na may bisita tayo, Sam. Okay lang. Kumain na kami. Juice, George? Coffee? No thanks. Okay lang ako. Huwag ka na mag-abala. Ayos lang. O, upo tayo. Upo ka, George. So, Sam? Anong meron? Aya, Ang lalim naman ng pinaghugutan mo ng buntong hininga na yon. Okay ka lang ba, Sam? ang totoo, hindi. Ha? Bakit naman? Aya, alam ko wala to sa timing. Biglaan pero wala naman ako makitang ibang paraan at panahon para sabihin sa'yo to. Pwede ba, Sam? Kung yung iba ang gusto diretso na, sa akin please lang. Dahan-dahan. Please. Okay. Aya, we've been together for more than a year now. Mabait ka, maganda, mapagmahal, maasikaso, maalalahanin. Parang close to perfect na kung tutuusin. Pero di ang relasyon natin. Okay. Ngayon sabihin mo na yung gusto mong sabihin. Aya, kasi silahis ako. Nagkakagusto ko sa kapwa ko lalaki. And Nararamdaman ko yun, Sam. Ayaw lang kitang kumprontahin dahil ayoko ngang ma-offend ka. Hinihintay lang talaga kitang magsalita. Sa totoo lang, ang tingin ko lang sa'yo kaibigan din simula nang maramdaman ko na parang nag-iiba ka. Pansin naman kasi sa mga kilos mo. Saka matagal naman nang walang nangyayari sa atin, di ba? Parang ang kwarto at kama, pahingahan na lang talaga nating dalawa. Pero huwag kang mag-alala. Wala akong iba. Wala talaga. Aya, alam kong wala kang pamilya dito sa Manila. Kaya pwede ka magstay pa rin dito sa bahay hanggang gusto mo. Naunahan mo lang rin ako. Yun talaga sana ang ipapakiusap ko sa'yo. Kung pwede, dito sana ako tumuloy. Magbibigay pa rin naman ako ng share ko sa mga gastos. Sana okay lang sa'yo. Wala kang dapat alalahanin. Okay na okay. So, may iba na ba? Si George. Siya? Sorry. No, okay lang. At least kilala ko kung sino ang bagong mag-aalaga kay Sam. Mahal ko naman yan kahit pa nang maramdaman ko na di siya totoo sa kung ano talaga siya. Pero Sam, na-hurt din ako Pero kaysa naman sa maglokohan tayo, okay na rin. George, sana tayo din maging friends. Sana. Oo naman. Aya, thank you No problem. So, Friday ngayon. Walang pasok bukas. Bar tayo? Aya, thank you. Salamat talaga. Salamat. Okay na yun. Thank you din sa lahat. Basta friends tayo, ha? And George? Friends? Of course! Magbibihis lang ako tapos alis na tayo, ha? And Sam, dapat treat mo.
Ang inaakala namin ni Sam na magiging mahirap na sitwasyon ay biglang naging simple. Madaling kausap si Aya, siguro nga dahil naintindihan niya ang sitwasyon at pagtanaw na rin ang utang na loob kay Sam. Pagtanaw ng utang na loob dahil maraming kinuwento sa akin si Aya noong gabi na lumabas kami para mag-bar. Probinsyana raw siya na naloko ng illegal recruiter at nakilala si Sam na tumulong sa kanya para makabawi at magkaroon ng magandang buhay dito sa Manila. Dahil doon sa nalaman kong kwento, lalo akong bumilib kay Sam. Isang gabing yon sa hindi ko malilimutan. Para kaming nakawala lahat sa pagkakakulong. Masarap talagang huminga ng walang dinadalang mabigat sa dibdib. Sa wakas, wala na kaming itinatago ni Sam sa isa't isa. Nakakababae lang ang dating na ako ang pinili niya over Aya. Mukha rin namang okay si Aya. Instant friends kaming dalawa. Nalaman ko rin nung gabing yon, Ate Kay, na attracted talaga si Aya sa malalambot na guys. Ayaw niya raw yung pamacho na lalaki. Hindi lang din daw yun ang first time na na-fall siya sa katulad ni Sam. Dati nga raw, bakla talaga. Hindi lang daw niya akalain na si Sam ay silahis at aamin sa kanya. Umuwi kaming tatlo, Ate Kay, na alam naming masaya kami, lalo na ako. Dear Ate Kay, matapos ang aminan na nangyari, parang naging magaan ang lahat. Mas sumaya ang relasyon namin at unti-unti nang nag-out si Sam sa opisina. Mas naging masayahin siya at mas naging komportable sa kanyang sarili. Bagay na ikinatuwa ko rin. Pero Ate Kay, bakit nga kaya hindi pwedeng masaya na lang ang lahat ng relasyon? Bakit kaya kailangan pang magkaroon ng issue na susubok sa pagsasama? Kasabay ng pag-iiba ni Sam ay ang pagbabago rin talaga sa kanyang ugali. Kung dati parang conservative type siya, parang bigla na lang siya naging bulgar. Iniisip ko na lang na baka kasi in-enjoy niya ng husto ang pagiging bagong siya. Matagal rin kasi siyang nagtiis. Matagal niyang itinago ang totoo niyang pagkatao. Kaya pinilit ko na lang ulit siyang intindihin. Masaya na rin naman ako kahit papano dahil nakikita ko na masaya siya. Yun yung saya na hindi ko nakita sa kanya dati nung di pa siya umaamin. Pero yun nga lang, naging one-way ulit ang relasyon. Habang siya ay nag-e-enjoy, ako naman umiintindi. At aaminin ko, hindi ito nakakatulong sa relasyon naming dalawa. Sam, parang masyado ka naman yatang nagiging masaya. Bakit? Anong problema? Parang kalad ka rin na. Kung sino ang yumaya, sasama ka. Ano ba yung sinasabi mo? Huwag ka nang magmaang-maangan pa, Sam. Putok na putok ang balita sa opisina na lumabas kayong dalawa ni Clint nung isang gabi. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Kasama si Rina at Dave. At iniwan nila kayo ng mas maaga. Pero anong oras ka umuwi? Madaling araw? Sobra naman yata ang kwentuhan nyo ni Clint. Madumi ka lang mag-isip, George. Dahil ang dumi rin ng ginagawa nyo. Akala mo ba di ko alam na sumisimple kayo ng usap sa opisina kapag lunch break? Akala mo di ko alam na bukod sa labas nyo nila Dave at Rina nung isang gabi ay madalas na kayong lumalabas ni Clint? Sam naman, kung lalaki si Clint, pwede ko pang sabihin na baka nagkakwentuhan lang kayo kapag magkasama. Pero bakla si Clint! Sam, bakla siya! At alam kong isa yun sa uhaw na uhaw sa'yo. Tama na, George. Tama na. Siguro nga, tama na. Nung kay Aya nun, natiis ko dahil alam kong babae siya. At wala akong laban dahil nauna rin siyang dumating sa buhay mo kaysa sa akin. Pero yung ngayon, at sa isang bakla ka nakikipag...
Naku, Sam, parang yan ang di ko kayang tanggapin. Ang masakit pa nito, alam ng iba sa department nyo at department ko na tayo. Tapos di ka man lang nag-iisip na pwedeng mabalita ang ginagawa nyo ng hitad na Clint na yan? Ano ka ba, Sam? Nasaan na ang utak mo? Nalipat na ba dyan sa loob ng pantalon mo? George, ang bibig mo ha? Bakit? Nadudumihan ka sa mga lumalabas sa bibig ko? Buti ako salita lang lumalabas sa bibig ko. Eh ikaw, ano ang nasa bibig mo? Naku! Tama na ha? Into mo ang kotse! Into mo sabi! Bababa ako! Into mo! Into mo! Ihahatid na kita sa inyo. Kaya kong umuwi mag-isa! O yan! Sige! Mag-ingat ka na lang. Alam mo, Sam, siguro nga babae ka. Hindi ka silahis kasi wala kang balls! Bahala ka sa buhay mo! Ate Kay, gusto kong magwala sa loob ng kotse ni Sam. Gusto ko siyang sumbatan, pagbumurahin, sapakin. Parang lumamang ang pagiging lalaki ko noong mga oras na yon. Pero kuhang-kuha naman niya ang kahinaan ko dahil sobra akong nasaktan. Ang sakit, Ate Kay. Dahil hindi lang pala lalaki o babae ang kaya maging two-timer. Ang pagsabayin kami ni Clint, hindi ko inasana kaya gawin ni Sam yun. Kahit pa na sinasabi ni Sam na wala lang ang nangyari sa kanila ni Clint, hindi ko pa rin matanggap. Isipin mo naman kung may nangyari sa kanila at kung may nangyari sa amin. Parang may nangyari na rin sa amin ni Clint. Buffet ba to? At noong mga panahong yon, Ate Kay, si Aya ang naging takbuhan ko. Sa kanya ako naglalabas ng sama ng loob. Siya ang handang makinig sa akin. Humihingi ako ng payo sa kanya dahil mas matagal niyang kilala si Sam kaysa sa akin. Mas matagal ang kanilang pinagsamahan. Pero kahit na si Aya ay naninibago sa mga kinikilos ni Sam, sabi niya nag-iba ng araw ito. Hindi ko naman pwedeng sisihin ang sarili ko, Ate Kay, dahil hindi ko naman siya tinuruan na maging ganon. Sa katunayan nga, ako pang pumipigil sa kanya para huwag niyang gawin ang mga bagay na hindi naman dapat niya ginagawa. Ilang araw ko nang hindi kinakausap si Sam at si Aya ang madalas kong makakwentuhan. Kung minsan, lumalabas pa kami para kumain o kaya naman para mag-bar. Ate Kay, hindi ko maintindihan ang sarili ko pero may iba akong naramdaman kay Aya. Niyaya ko siya sa apartment ko at nagkainuman kami. Ate Kay, doon may nangyari sa amin. Sa akin, alam kong hindi lang dahil sa alak kung bakit ko ginawa yun, kundi dahil may nararamdaman talaga ako kay Aya. At sa tagpong yon, Ate Kay, ako naman ang naguluhan. Lalong gumulo nang malaman yun ni Sam. Nalaman niya ang sa amin ni Aya nang mahuli niya kami sa apartment na naghahalikan. Hindi siya umimik noon pero niyaya niya kami ni Aya na mag-usap. George, ano ka ba talaga? Hindi ko alam. Pero isa lang ang malinaw. Gusto ko nang tapusin kung ano man ang meron tayo. Aya? Magulo, Sam eh. Aya, nangyari. May nangyari. Imposible naman na di natin yung sinasadya dahil di lang naman isang beses. Pero ayoko nang maulit ang nangyari sa amin dati ni Sam. George, magdesisyon ka naman kung ano ba talaga. Ikaw ang may kasalanan nito, Sam. Bakit ako? Dahil ikaw ang unang naging magulo ang isip. Masyado ka rin kasing mahina. Oo na, ako na. Kasalanan ko na ang lahat. Ibuntun nyo na sa akin ang lahat ng sisi. Ako na ang mali. Ako na ang marumi. Ako na ang makasalanan. So ano? Paano na tayo ngayon? George? Kung yung sa atin, ayoko na. Iba ang pinoproblema ko ngayon. Kung ano kami ni Aya. Aya,
Mahirap sumagot, George. Desisyon na naman to eh. Nalilito ako, sa totoo lang. Ang sakit naman itong ginawa niyo sa akin. Ay wow! Patas lang, Sam! Patas lang! Lahat naman tayo nasaktan, di ba? Nasaktan tayo lahat. Sa iba't ibang paraan nga lang. Ano na? Ganito na lang. Hahayaan na lang nating maging magulo. Maghiwa-hiwalay na tayo. Yun lang siguro ang makakapagpalinaw sa lahat. Sam, kung ano man na nangyari sa atin, hayaan na natin yun. Pero di ko malilimutan ang mga naitulong at nagawa mo para sa akin. George, mas maganda siguro kung hahanapin mo rin muna talaga ang sarili mo. Mahirap magpakabigla. Yung nangyari sa atin, malay natin kapag nahanap mo na ang sarili mo, magkatagpo uli tayo. Pero di muna siguro ngayon. Ang hirap naman ito. Ang gusto ko lang naman, mahalin ako. Ang gusto ko lang naman magmahal. Ang hirap naman maging masaya. Hindi naman ako madamot. Hindi naman ako makasarili. Pero sige, tama ka nga siguro, Aya. Siguro nga, magkanya-kanya muna tayo. Sorry. Sorry sa inyong dalawa. Hanggang ngayon, sariwa pa sa isip ko ang komprontasyon na yon sa pagitan naming tatlo. Ang pakiramdam ko ng mga oras na yon, ako ang talong-talo. Ako ang dehado. Isipin mo naman, 2 tao na binigyan ko ng puwang sa puso ko ay parehas na hindi ako kayang pangatawanan. Ang 2 tao na gusto kong mahalin ay hindi kayang suklian ang kaya kong ibigay sa kanila. Ate Kay, nagdesisyon na nga kaming magkanya-kanya na muna. Si Aya, bumalik ng probinsya nila. Si Sam, nagpalipat ng ibang site at ako, naiwan naman sa dating department ko. Mahirap mag-move on sa simula kasi 2 tao ang pinipilit kong kalimutan. Si Sam na pinangarap ko na naging kami. At si Aya na may nararamdaman akong kakaiba pero gusto ko munang makasigurado kung ano nga ba talaga ang nararamdaman kong yun. Komplikado ang nangyari sa aming tatlo. Umikot ang kwento sa amin. Natatawa na nga lang ako ngayon kapag naiisip ko. Ganon nga ba talaga kaliit ang mundo at ang pagkakataon dumaan sa amin ng sabay-sabay? Ate Kay, nagkikita kami ni Sam kapag may mga company party pero hi-hello lang kami. Si Aya, wala na akong balita sa kanya. Pero sana, masaya at okay lang siya. At ako naman ito, iniiwasan munang ma-in love ulit. Ayoko munang ma-involve sa isang relasyon. Gusto ko munang ma-enjoy ang sarili ko at alamin kung ano nga ba talaga ang hinahanap at gusto ko. Maraming salamat, Ate Kay. Kapag may bagong ganap, susulat ulit ako, ha? Ako po ang inyong kapuso at kabarangay forever, George.